Ito yung ano mo, e-bike mo. Ayan, inayos ko na. Iba pa yung sira ng controller mo, iba pa yung bearing. Ito. Ayan, binuksan natin. Yung bearing niyan, sira na. Ayan. Kaya nauga. Saka to. Uga na rin to. Kaya pala nauga siya. Hindi ko malakas ang uga. Papalitan natin dalawang bearing. Ayan, bearing yan, bearing. Ayan, malakas ang uga. Ito, bearing yan. Yung mga gantong e-bike na maliliit, yan, mga e-bike na ganyan. Ang bearing yan sa dynamo is ano, 6202. Dalawang 6202, dalawang pares. Dalawang 6202. Yan o, grabe na. Ito kay magnet na may ano na rin yan.